Oh, salyang di kayo. Te, ano yung te? Kung kumalagaan te. Ate, gusto mo ito? Ang laki ng fish. Kami mga anak, hindi ka pinapatawag eh. Kahit kami rin ang bumibili, hindi ka pinapatawag. Dua kilo ni madam, ang dami nyo. 120. Saan mo niya madam? Ilang kilo ang naman niya? Ikadol ko lang.